So ito yung ano natin, no? Ito yung stat file natin last time. So sabi natin, definitely based dun sa result ng spreadsheet natin, hindi siya kaya yung beam, hindi kaya ng 250 by 400. So lalakihan natin siya. So pag nalakihan natin, gawin natin say 300 by 500. Try natin, no? Tapos, so kung 300 by 500, so dapat lumaki din yung poste natin, no? Nakita nyo naman yung 400 by 400, strength-wise, kaya. Kaso, yung demand capacity ratio niya, nasa 0.8 yung huli nating no? Pagdating kay RCDC, sigurado, mas stringent yung checking kasi ni RCDC. Kasi code-based yung niya, yung approach. Itong spreadsheet natin, is more on strength capacity yung poste. Ito 0.7, lumalabas strength-wise kaya, no? Pero based sa code, we will see kung ano yung niya, yung kalalabasan, no? Parang I remember naka-discuss ko ba yung ties spacing? Sa hindi pa yata, no? Oo. Hindi pa, no? Sige, discuss ko saglit, Dito sa ating where's that? For story ito. Yeah. Open natin. Okay, so then yung PowerPoint, nandun yung mga code provision. Ito. Yan, ito. Okay. Yan. So, ito si beam, ito naman si column. Yan. Na-discuss ko ba yung ganito nung column last time? Hindi yata, no? Yan. Hindi, sige, natin. So, ito yung ito naman yung, basically, para kasi yung spreadsheet natin, di ba, dalawa, yung binigay ko, no? Yung isa, yung nandun sa isa, itong ties spacing. Yan, yung ties spacing. Tapos, yung hiwalay na column, ito talaga yung design part. Okay. So, design talaga ng column. Well, itong ties spacing, ito yung, I think, di ko yata na-discuss. Andito po yun. Yan. Ito yung sheet name niya. So, ito na lang open ko. Yan. Okay. So, ito yung design ng ties niya. Yan. As per, rin to, NSCP. Okay. Continue. Okay. So, input ko yung mga, yung mga parameters. So, as per design criteria, ito din yun. 420. Okay. Itong M, ano po to? Ang formula nito is Fy over 0.85 FC prime. Fy over 0.85 FC prime. Kasi, paitandaan na lang po kasi baka may times na, let's say, design criteria, na mababago yung M. Ito. Yan po. Yan. Pinapakita ko lang. Fy over 0.85 FC prime. Kasi maalala nyo, lahat ng spreadsheet natin, halimbawa, slab, mapapansin nyo may M lagi yung mga yan. Yan, no? Yan. Okay. At least, aware kayo. Yan yung M. Naalala nyo yung formula ko nung nag-manual ako nung how to get the R nung from a given moment. So, yun. Yan, diba? Rho equals
0.85 FC prime over Fy, yun, di ba? Yun yung M, no? Yung kabaligtaran nun. Where's naman? 1. Okay. Ito. Yan, ito po. Yeah, ito po. Ito po yun. Parang yun yung M. Yan yung M dun sa spreadsheet. Yan. Binaliktad lang, no? Nakabaligtad lang. No? Okay? Yan din po yun. Okay, so balik tayo sa column. Column ties spacing. Okay, where is the column? Ito, yan. So yun, input natin yung ating size 400. Tapos ang design ko dito 16 na 20 mm. Okay? So, balik ako dito sa isang spreadsheet. 20 mm, 16 pieces. Yan. Okay na siguro tong height na to. 3.2, 3.10. Okay? Sige, gawin natin. I-less natin yung beam depth. Sige, gawin na natin 3 na lang. Yan. Next is, so yun, 3%. Okay. Okay, tapos 10 mm yung ties. Yun, kagaya po sa beam, alala nyo, meron tayong sa beam. Yan. Yan. So, sabi natin may hinging region, no? Kung saan inaasahan natin, yan, dyan siya mag-hinging, no? Dyan magkakaroon ng inelastic lateral displacement, yung mga joint, no? So kung meron sa girder, meron din sa column. Yan, may hinging din. Okay. And then may formula din to, yung L knot. Yan. So ito may formula din to, L knot na discuss ko last time. So sa column meron din, no? And anong formula noon? Nandito siya. Okay, ito. Discuss natin, no? Number 1, as per code provision, special moment frame subjected to bending and axial load, which is the column. Yan. The shortest cross-sectional area, ito yung sinasabi ko, shall not be less than 300. Kung ang girder natin is 250, so para mas ma-satisfy yung strong column weight beam, syempre, mas malaki dapat si column, di ba? So, 300 mm. And then, ito naman yung strong column weak beam. Yan. Ito yung the summation of the moment capacity, no, should be greater than or equal to 6/5 or 1.2 times the summation lahat ng beam connecting dun sa column na yon. Okay, yun po, no? Then, where is L knot? Ito, L knot. Makikita nyo yan sa spreadsheet, yung L knot. Ito yon, no? In this case, yung sample ko kasi dito 800 by 800. So, ano yung formula ni L knot as per code? Ito po. The transverse reinforcement or yung hooks, no, doon sa hinging region o yung mga ties doon, in section 421.6 through 421.6.4.4 shall be provided over a length L knot from each joint face on both sides of any section. Sabihin sa column, top and bottom. Where flexural yielding, yan, is likely to occur as a result of inelastic lateral displacement. So, ang formula niya is the depth of the member. Yan. So, in this case, 800 mm yung member size, so 800. Shall not be less than the largest. So, ibig sabihin, pipiliin natin yung pinakamalaki dun sa tatlong provision na to. The depth, 800. 1/6 of the clear span. So, kung 3 meters yon or 3.1 divided by 6, ilan yon? Sagot dito ay 517. Okay? Or 450 mm. So, anong pinakamalaki doon? Siyempre, 800. Yun. So, yun yung formula niya ng L knot. So, 800. Okay? So, in our case, kung i-input natin dito, yan. Ano yung ating height? 3. Ano yung member dimension? 400. Height over 6, 500. 450. So, ang nag-govern,
si height over 6, which is 500. So, ibig sabihin, 500, 500. So, yan yung distance ng nung hinging, nung mga close ties dyan sa portion ng column. Yan, okay. Diba may main bar dito, main bar. So, gagawin ko ang kulay, no? Blue, two bars. Pen. Okay. Yan. So, kung si girder, yan, nandito yung mga hoops. May hoops dyan. So, ito si column, may mga hoops din dito. Yan, okay. And then, yan. So, yun yung length ng L knot. So, ano naman yung spacing? Okay, the spacing, ito naman po yung formula ng mga hoops doon. Okay, spacing. Ito. So, spacing, ito naman yung provision. The spacing of the transverse reinforcement along the length L knot of the member shall not exceed the smallest. Okay, yung pinakamaliit naman. No? 1/4 of the member dimension. So, 400 divided by 4, 100. 6 times the diameter of the smallest longitudinal bar. Kung 20 mm yung pinili natin, 6 times of that, 120. Tama? 6 times 10, 60, 120. So, nag-govern pa rin si 100, no? And then, S naught as defined by equation 421-2. Medyo mahaba yung formula. 100 plus, may naka-quantity, 350 minus hx over 3. Pero, sa baba ang nakalagay, the value of S naught shall not exceed 150. Kaya nga, parang ang rule of thumb dito is, ang minimum mo is 100, but you will not exceed 150. So, magmamadali ka, di ba? Parang, basically, ang choice mo lang between 100 to 150. O, di ba? So, syempre, doon ka na sa mas conservative, 100, no? Okay? So, I think napansin niyo naman siguro sa site yan, sir, di ba? Madalas ang spacing ng mga hoops dun sa joint ng column talagang halos 100 lagi yung nun, no? Yun po yung formula. Yun yung reason. Yes, yun yung doon. So yun, in our case, 100, 120, 113, so nag-govern si 100. So may summary na rin dito, no? Of course, lang to, sir, based to sa code provision. So syempre, consider din natin yung actual shear, no? Actual shear dun sa column. Pero at least halos madalas ito naman ang nag-govern on a standard building, no? Okay, so ang summary niya is this one. Where's that? Wala bang summary ito? Kagaya sabihin mo, ay wala pala. Ayun, so number of ties, 1 at 50, 5 at 100, and rest at 320. Yun, 1 at 50. So, ito. 4. Yun. Basically, parang ito yon. Yan, 1 at 50. Ano sabi? 5 at 100. So, 5 at 100. Rest at 320. Pero, I leave a question mark sa 320, ha. Medyo yun lang ang ng spreadsheet. Kasi, ang sabi ni code, doon sa, syempre kasi yung 320 na yan, sir, is na yon, parang lumalabas, beyond the hinging zone, no? Yan, dito na yon, no? Which is outside na ng hinging region. May sinabi lang naman kasi si code is, where is that? Hindi ko yata na-capture, no? Beyond, where is that beyond? Okay, anyway, nandito naman sa yun, NSCP. Okay, NSCP. Parang kagaya ng beam, parang d over 2 something. Yun yung nandun sa 421, 421, 421. Ito, yan. Ito yun. Beyond, where is that beyond? Beyond.
Ayun, ito. Beyond the length L naught specified in section, the column shall contain spiral or hoop with center-to-center spacing not exceeding 6 times the diameter of the smallest longitudinal column bars. Ayun pala, ayun. 6 times the diameter. 6 times 20, 120. And 150 mm. So, yun. Kaya, yun. 120 ang lumalabas na mag-go-bar. No? Hindi lang na-capture nung spreadsheet. Anyway, may ano tayo dyan. May magbibigay naman si RCDC ng ng spacing for that. Okay? Yun po yung provision para parang clarification lang dun sa spreadsheet na yan. Hindi lang niya na-capture, no? Okay. Else 20 150 unless a larger amount of transverse reinforcement. Okay, ano pang may pa ako dito. Yun, so kagaya nung sa beam, ito po, ina-assume din natin na V sub C or yung shear capacity ng concrete sa joint, 0. No? Kaya talagang masinsin yung mga bakal natin sa joint because of that. Okay. Where's that? Okay. Ito ay sa column. Okay, one quarter. Shear strength. Yung sa beam. Na-capture ko ba yung sa beam? Beyond. Ayun, ito naman sa beam. No? D/2 naman sa beam. No? Where hoops are not required. Yun, ito pala yung sa beam. D/2. Okay. Yan. So, that's it. Yun po yung parang short nung provision dun sa tie spacing. So, yan na yung seismic detailing. No? Kaya mapapansin nyo, sir, yung mga title, ito, sir. Yan yung title. Special Moment Frame. Diba? So, this is consistent dun sa diniscuss natin na if you're using ng R is 8.5. Dahil ang R, dun sa tabulation, naalala nyo, special moment frame. So, if you use that R, automatic required ka na mag-follow sa mga provision na ito. Yun, no? Unless, otherwise, pag IMF, intermediate moment frame, or ordinary moment frame, so hindi ito yung mababasa mo kay code. So, to give you a background, so ito yung special moment frame, ito po siya. Section 421. Where's that? Ayan, ito po. 421. Yan, intermediate. Yan. No? Where is the beam? Yan, joints of special moment frames. 421. So, yung ordinary. Nag-special na ba siya dito? Bending agad to. Special moment frame. Hindi ko na bookmark pala yung mga ordinary moment frame. Hindi, pero meron po siya dito. Natin. Wala. Anyway, so hindi ko siya makita yung dito. Baka ibang chapter. Anyway, hindi naman natin gagamitin yun. Alam ko may ordinary dito or intermediate
Sige, sige. So, hanapin ko na lang ulit. No? Okay, so ganun po. So, ito, again, this is what you will use dun sa design ko, no? Pero pag gusto mo lang malaman yung ties dun sa column mo, you will use this. Yes, okay, yun po siya. Okay. So, okay. So that's it. And then anyway, check natin yan later on sa RCDC. So, okay na tayo sa column, footing na discuss na natin. So, we may now proceed sa RCDC.